So sa tanghali mga idol, na magpasnak tayo sa ating alagang manok. Narito po ay Shamo, no? Malapit magpaupang idol. May makastam idol. Breeding na tayo. Mana po nito yung breeding doon sa atong mga broodcock din nga lahi klase. So, update po tayo sa ibang manok natin kasi mayroon na tayo na ano, nabinta natin na broodcock. Ako na. Lapit na ito mag pakastalon. Pakita ko po sa inyo yung iba, no? Bye-bye. Bye-bye. Satu. Guys. Yan mga idol. Yung bata ko mga idol, no? Mag-vlog daw siya mga idol. Yan, tingnan natin ito mga idol. So, mga broodhin natin mga lodi, oh. Mga matataba po mga lodi. Yan, pwede na to mga breed. May lapit na to magpakasta, no? Yan, yung Japanese Shamo natin. Oh, pangit yung muka. Tapos dito, ito po yung big breed natin na Shamo Asil. Malaki po ang pangatawan mga idol. So abangan na po kasi mayroong nag-request sa atin kung ano, nagtanong sa atin mga idol kung ilang timbang itong idol. So mag-vlog tayo sa sunod vlog at timbangin natin. Dahil malaki po itong idol, no? Natimbang po ito na nasa 5 kilos mahigit. Yan. So mayroon na po itong ano mga idol. May liwat na ba? So may liwat na ni mga idol. May anak na to mga idol di. Kita natin yung anak niya, no? So ito po ang anak ng balaw.
Ito, malaki din po ang pangatawan mga lodi. At solid. Yan. So tapos dito meron tayong sisiyo. Laki po mga lol. So ang dalawa nito kasi tatlo ito mga lol, no? Yung dalawa ay nabinta na po natin. So binigay na po. Yan, ito na stag, no? So tingnan pa natin yung ibang mga manok natin ulit. Yan. Yan, ito po ang pinakamatanda sa ating manok dito, no? Sa pagbagyo mga idol, nandito po siya pagbagyo. Bagyong ulit. So tingnan nyo po yung paa niya, no? Lumalabas po yung ano doon. Parang tahid mga idol. Maraming tahid na ng ano, naglabasan. Yan yung pinakamatanda. So tapos dito, ito po yung warriors natin na nanalo na, no? Yan. Nanalo na po itong lodi, si Noki. Yan. Hindi pa to makikapahit si Noki kasi naglugon pa. Nangarol pa yung baligo nga doon. Kaya pag mahitsas na ni ipahit na ni balik mga doon. Yan. Noki. Siya si Noki. So tapos dito, no, yung ano mga lods, yung tilisayan natin na dito natin ilagay, nabinta na po. Shout out po sa ating buyer na taga Tabalong, Dawis, Bohol. Shout out po ni Sir Tubak Mohaminto Mementano. So shout out po sa inyo sir at sa mga Tubak family dyan sa Manaol, Tabalong, Dawis, Bohol. Sa mga Tubak family, shout out po sa inyo. So ito po yung Japanese Shamo natin. Yan. Lagyan natin sa anong web. Sa kulungan. So ito warriors po ito. Yan, Kabol Asel. Magaling pumalo to maludi. Pero bata pa, hindi pa ma-spar, no? Bata pa kasi maludi. So tapos dito mga idol, may naglimlim po tayo na Shamo Asel. Yan puti. Yan. Ang i-breeding natin dito, yung pinares natin dito, yung ano banteng ba, yung Spangled, no? So pagka may lumabas na puti din, no? Yung Shamo natin, yun ang pinares natin dito. So kung nakapansin nyo po, yung manok natin mayroong mga tipi, no? Yan, yung mga silungan. So sinadya po natin yan para hindi natin ilaga lang yung manok sa kulungan, kasi pag nasa kulungan sila, maano yung manok ba, ang tawag sa amin malupog, yung manghina yung tuhod. So maganda itong mga tipi para maka-exercise sila araw-araw, kasi nga yung mga manok natin, mayroon tayong mga warriors na ilalaban din natin yung mga manok natin na nasa tipi. So mayroon po tayong mga panlaban na mga manok. Na-snack natin yung mga manok natin ng mais, no? Sa tanghali. Yan, ito ang gold natin. So maganda ito ipares ito sa ating Shamo din na bayo, no? Yan mga idol, pag nagpakasta na ito mga idol, baka silang dalawa mga idol, silang dalawa yung ipares natin. Yan.
gandahan kasi ako ng kulay, no? At itong gold, magkaanak din po ito ng white gold. Yun po yung abangan natin kasi noon na breed po natin ito, nagkaroon tayo ng white gold na sisyo pero namatay, sayang. So baka sa sunod ay makapaglabas na tayo ng white gold. Yan. Yan. So pag ganitong mga lahi ng mga mga idol, dapat wag niyo ibenta sa per kilo, no, kasi balugi po kayo. So madali lang naman magbenta po ng mga ganitong lahi ng manok. So sa Facebook lang po, i-online nyo lang po, no? Marami doon naghanap ng ganitong lahi ng manok. So yung iba sinasabi nila na mahina na kuno bintahan ng mga Siamo at mga ganitong lahi ng manok dahil raw may tumitigil na sa pag-alaga. So hindi po yan totoo, no? Kasi marami din po ang nagsimula po na mag-alaga. Yan, tiis-tiis lang mga idol. Ano lang po yan, no? Diskarte lang po ng pagbibinta. Yan. Facebook lang po, pwede nyo maghanap po kayo ng groups ng mga manok sa lugar nyo. Doon po kayo mag-post ng ganitong mga lahi ng manok. Marami po yung naghahanap. So pag per kilo yung bintahan nyo, lugi po kayo kasi mahal yung mga manok na ganito. Ito yung pinapakain natin mga lodi, oh, mais. Yan. Sa tanghali. Pero sa umaga at hapon ay yung pakain talaga nila. So pwede nyo po pakainin yan ng Integra. Pero sa akin po Galimax to plus yung pinapakain ko nila dito sa mga tandang natin. Pero pag nagkondisyon na tayo sa para ilaban, iba na po yung pinapakain pag magkondisyon na po tayo. Yan, shout out po sa lahat ng ating mga subscriber. So maraming salamat po sa inyong tanan, kay mo akong idol. So marami tayong mga subscriber, no, kahit saan. Sa Luzon meron din po, Luzon, Visayas, Mindanao, at sa ibang bansa meron din po tayong mga subscribers. So maraming salamat po sa inyong lahat mga lodi, idol, ma'am, sir, maraming salamat po sa inyong lahat. So hanggang dito lang po ang video natin mga idol. So abangan nyo lang po ako sa sunod na mga video. Sana po suportahan nyo po ang channel natin, no? Mayroon palang nagpa-shoutout sa atin na taga Pangasinan, si Boss Adrian Ariola. So shoutout po sa inyo, boss. Idol daw nila tayo mga idol. So maraming salamat po sa inyong panonood, ma'am, sir. So, sa lahat ating mga subscriber, maraming salamat po sa na pagpanood sa ating video. So kung wala po kayo, wala po tayo dito. So maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat.